Hi mga beshi! Welcome back sa channel ko na kung saan may mga bago na naman tayong recipe na matutunghayan. So, nandito ako ngayon sa aming probinsya ng Nueva Ecija na kung saan ipaghahanda natin ang aking food rebels para sa kanyang kaarawan. So, yun na nga. So, stay tuned at sisimulan ko na. So, yun na nga mga bears, yun yung isa pa nating ginawa ng birthday ni Papa. Fruit salad with lychee. So, ginamitan ko siya ng kondensada. Tapos, yun nga yung ating lychee in can. Tapos, fruit cocktail in can din. Tapos, ang ating all-purpose cream. Yan. So, nalalakyan ako sa ating lychee, kaya hinati ko siya sa gitna para mas dumami rin siya. Nakakadagdag rin kasi siya ng lasa at bango sa ating salad. Kaya nilagyan ko na rin siya ng lychee para maiba naman mga besh. Tapos yun, sa isang mixing bowl, ito yung isa sa pinakamadaling recipe na gagawin natin. Yung parang natural lang na paggawa ng ang ating nakasanayang paggawa ng fruit salad. Yan, halo-halo yan, fruit cocktail. Tapos ang ating nasal cream. Yan. Ang padagdag ng creaminess sa ating fruit salad. Yan. Tapos, isang can ng maliit na kondensada. Tapos yun na, halu-haluin lang natin yung mga besh. Yan. Yan. Simot-simot. Yan. Yan lang yung pinakamadali nating nagawa mga besh na recipe. Very quick and easy. Yan, tas halo-halo. After mahalo, ilalagay na natin siya ating refrigerator para palamigin. Then, ready to serve na siya mga besh. Yan, ganun na siya kadali. Yan. Isa to sa mga ginawa ko na panghimagas or desserts sa birthday ni Pudra. Yan. Diba? Siya, napakadali lang naman ang way niya kung paano gawin. So, yan na nga yung pinaka-outcome natin na pinakita rin natin kanina sa umpisa. Salamat! Wow. Okay, nakabigyan naman to. Happy birthday to you. Sige, nag-picture. Picture na si Papa. Picture na mag-quiz ka na. Picture ang wait lang. Quiz ni Papa magkabunso na. Wait lang. Wait lang pa, huwag mo malipan. Wait lang. 1, 2, 3, go. Kanta na mo. Papa ko kayo tayo nagsita. Yung Ay, kain na.